Good morning. Day 2. Ano to? Tangadin balls tayo. Anong oras na ba? It's already 6:40 in the morning. Prepare lang ako. Then, kasi tayo. One eternity later. So yun guys, tapos na akong maligo. And I'm about to go na to Tangadin Falls. It's already 7:47. Sakayan going to San Gabriel, and then doon San Gabriel sana tayo tricycle going to Tangadin Falls. Yes, I'm already here at San Gabriel. Pasakay na tayo ng tricycle. It's a 20-minute jeepney ride from Lorma San Juan campus going to this terminal ng tricycle. Meanwhile, so yun, nagbago. Nagbago. Hindi na tayo mag-tricycle. Maghahabal-habal na lang tayo. Ang habal-habal is 300 pesos per head. Balikan na siya. Plus tour guide. How much yung tour guide? 500 yung tour guide. So yan, let's go. Yan, nandito na kami ngayon. So now start na tayo mag-trip. Habal-habal. Umabot siya ng 25 minutes. Habal-habal. Going here. Hindi na kami nag-tricycle, naghabal-habal na lang. Mas makakamura kasi kung pinaghabal-habal. Ay, tayo sa mas makakamura. Sino ba naman ang gusto mapamahal? Siya lang naman napapamahal, pero hindi minamahal. Good morning po. Alright, we're here. It's a 15-minute walk. Entrance. How much yung entrance fee? So there's an entrance fee. 30 pesos per head. Sabi nila, kaya daw tinawag na tangalan. Ang ibig sabihin doon ng tangalan. So yun, pabalik na tayo dun sa pinagmulan. Pinagmulan. Tapos din, sobrang enjoy naman siya. I really enjoy it naman. a few inches later. Nag-try ako mag-surfing. Ang surfing dito is 500 pesos with instructor din. Kapag rental lang naman ng
rental lang naman ng surfing board, 250 siya. Kahit sino lang pwedeng gumamit. Basta yun, may rentahan. Isang surfing board na gagamitin. Nag-try ako kanina. Sobrang lakas ng alon. One time naman nakatayo naman, kaso sa glitan lang din. Hindi pa nakuunan yun kasi wala kayo naman kukuha sa akin. Yeah, it's a good experience naman. Ayun. Hello guys, it's already 6:47. And yun, tinigising ko lang ulit. Hindi na ako nakapag-video. Kanina pagdating dito. Galing din sa surfing area. Kasi, ito na ako. Yung mga mabawag eh. Kasi sobrang sakit ng katawan ko. Kasi siguro nakampas na alon. Nakampas din ng skate. Nakampas din ng skate. Skating board. Skating surfing board pala. So yun. Ngayon naliligo ako. Punta ulit tayong Plaza Medjasa. Kain tayo. Prepare lang ako. Ligo lang po. And then, isa tayo. One eternity later. So yun, 8:11 na. Katapos ko ng maligo and pupunta na tayo sa Plaza Medjasa. Hindi kasi ako agad nakaligo. Tinatamad kasi. Kaya yun, napunta ng 8:11. Bali, baka haba na ng pila nito kasi kahapon na. Sobrang haba na ng pila sa Plaza Medjasa mga 9 pag-alis ko. Ayun. So, tara, let's go. Parang ang daming tao ngayon. Plaza Medjasa. Kasi tingnan nyo naman guys. Ang daming sasakyan na nakaparada sa labas. Diba? I'm here now at El Navi. Sobrang dami yung tao sa Plaza Medjasa. So, excited na pumunta na lang sa iba. Maghanap na ng ibang makakainan. So, I found El Navi. I guess okay naman yung food nila. Sap na yung mga nasa menu. Let's see. Kung okay nga ba talaga pagdating ng order ko. A few moments later. Uminom ako sa The Shrine of Satisfaction. Malapit lang naman sa El Navi. Try dito guys, okay siya. Ang cool, ang galing ng DJ. Ganda ng mga tugtog nila. Hindi naman pang millennial, pero cool. Mga speakers are daily today. Prepare lang ako. Kalat ako. Libo muna ako, tsaka ako mag-ilipid. Para mabilis na lang. Meanwhile. So, yun guys, tapos na ako. Tapos na maligo, and yan, ito na. Naligpit ka na yung mga gamit ko. So, alis na tayo. Last day ko na dito sa Transient House, and then lagay ko na details sa description. Details ni Sir Ariel. Para, in case na gusto nyo pumunta na ako sa San Juan, and then we can stay. So, nandito na nga ako ngayon sa bayan ng Luna. Bali, sumakay ako ng jeep from San Juan from Lorma, San Juan Campus. Going here, 45 minutes ang biyahe. Ang pamasahe is 40 pesos na. So, ayan, pupunta tayo sa Baluarte, saka sa Pebble Beach. Bale, 200 pesos sa tricycle. Ulit tayo ni tricycle tayo. 2 kilometers ang biyahe from bayan ng Luna. Going to sa Baluarte. Half kilometer lang pala, sorry. Half kilometer lang naman.
Punta na tayo sa bahay na ba? Tara. Bahay na ba to? Here we go. So yun guys, nandito na tayo sa bahay na ba to. It's a 7-minute tricycle drive going here. Merong kainan dito sa bahay na ba to, mamihan. Sobrang solid nung mami nila. Sobrang solid. So yun, 2.5 na. And tapos na ako sa bahay na ba to. Next stop is San Fernando. Try natin punta sa Halo-Halo de Ilocos. So tara, let's go to San Fernando. Bali, nandito na ako ngayon sa Halo-Halo dito ako. Order na ako ng pork pinagoongan. So, this is the pork pinagoongan. Masarap naman siya. I guess, amoy pa lang. Mukhang masarap. May ako na pinaserve yung halo-halo nila na parang bestseller daw dito. So, yun. Tara, kain na tayo. Ang cute ng rice nila dito. Yes. Yun dyan.